Ipaparto ko na lang. Kailangan kayo eh. Kailangan. Yung kay Kuya Puli lang, binigay sa akin, hindi mo kaya, banda rin. Bigyan na kayo. Binigay sa akin, hindi mo kaya. Pagkain na sa kay Kuya Puli. Sabado na pa yung ginagawa eh. Sabado pa? Alin? Alin? Ano na yan, tinamad na lang ano yun, kasi medyo matagal. Hindi, ganun talaga manggagawa pag... Ayun sa matanda. May isa pang hindi pa napapalitan doon. Isa na lang. Kasi di ba, ang dami nga pinalitan. Napalitan na siya. Yung may-ari na lang papalitan pag di pa nagawa. Yung iba nga, million ka agad ang views eh. Oo. Maganda. Si Bunot, pangalan no, Abante. Ano, kinabukasan million na views. Puta, nag-modweldo na yun. Ha? Makakaupo na yun. Hindi, iba nag-upload sa kanya eh. Kumantalag siya. Iba nag-upload. Yung mga ganyan, yung milyonar. Nag-viral lang. Hindi, nag-viral pa lang yun. Nag-viral pa lang. Sabi naman ni... Nay, mamaya na sa timo eh. Magamit ko muna yung bike ko. Medyo paborito yung bike eh. Oo. Eh, pinapa-agent ko sa ano eh, oh. Upuan. Para kumintab ng gusto. Sabi ko, may pinalo dyan. Sabi ko, bakit? Ang kintab eh. May pinapa-agent dyan. Oo nga. Kintab eh, ano? Eh, nagkabagintab po. Hindi kikintab ng ganyan yan ng gusto. Wala siyang pinapa-agent. Oo, may pinapahit yan. May pinapa-agent dyan. Ang kintab eh. Pag nasa araw lalo, pag nasa arawan. Mga kalating oras assemble, no? Kalating oras. Ay, mga isang oras na. Pasama line. Pero yung assemble lang, mga kalating oras gano'n. Oh, right. Isang oras, sama na ano eh. Mga isang oras kasama line. Siyempre, dapat mo pa yung rice. Tulong yung rice.
Tali na lang. Ready for alignment.